Kaberks, ayan. Ngayong umaga ay pupunta ako ngayon sa city dahil magmi-meet kami ng aking friendship na si Jean Waray. Ayan guys. Let's go. Tara, sama ka. Let's go guys. Let's go. Guys, nasa stoplight na ako. Malapit na sa mall. Ayan guys. I'm already here in the parking basement from Alwada Mall, and ayan, eksakto, ayan. And I just wanna say thank you to my madam that she allow me to go out today. Ayan, thank you so much madam. Ayan guys, antayin ko si Jean Waray. Magpunta ako sa taas. Okay tayo guys. Sisilipin natin sila. Sa portahan na daw sila. Ay, sa brand for less daw. Wala naman. Eto na siya. Hello. Sara siya. Hello. Kamusta? Sabi ko, saan na kayo? Isang sikat na YouTuber dito sa Abu Dhabi. Sino ba yan? Ayun o. Sino ba yan? Ako naman ito, tuwang-tuwa ako dahil, alam mo yun, medyo nakakatuwa dahil, syempre, nakita ko sila at last. Magkakalapit lang kami. Nandito na sila sa aking harapan. Jean Waray and Rochelle. Ayan, guys. Yung dalawang yan ay talagang kapitbahay ko. Eto na siya. Eto na sila. Meet my friend Jean Waray. Happy siya. Magaling kang dalawa mag-ano eh. Edit eh. Uy, ano ba yung editor mo? Videographer lang ako. Videographer. Ikaw, Jen. iMovie. Hindi ka gumagamit ng KineMaster? Hindi. Di ako marunong yan din. Meron akong nakita na magandang editor din. Ay, magpaturo tayo kay ito na si Malo, Rochelle Querobenes. Vlogger from Boboy as well. Ano nyo siya guys subscribe nyo si Rochelle Querobenes, no? Ito naman guys, si Jean Waray, ang sikat na sikat dito sa Abu Dhabi. Mga YouTube vlogger na ito. Mga YouTuber, nagkita-kita na sila. Ano naman? Saan kayo galing mga guys? Sa bahay. Sa bahay siya. Sa bahay. Ikaw din? Sa bahay. Sa bahay din galing. Ng maaga eh. Ano oras ka nagising? Ate, sa totoo lang, dapat paalis na ako. Ngayon, nung paalis na ako, yung asawa ko nag-insist, ihatid niya daw ako. Wow. Kasi, nabanggit ko, ibaba niya ako sa Rose World Hotel. Akala niya may imimit ako na iba. Aha. Ito pala yung imimit mo siya. Ayan na guys. Nagselos si Kuya Ken. In short. Kaya sinamahan. So, hinatid ka lang dito. Ayan. Hindi, Ayan, sabi ko kasi ate, imimit ko yung isang sikat na YouTuber from Northern Samar. Si Rochelle pala. Ikaw pala yun. Ikaw yun. Huwag tayo mag-appear kasi may ano ka. Ay, hindi kayo nag-gloves. Coronavirus. My God, may corona kayo dyan. Ito na guys, bale, tuwang-tuwa talaga ako ngayon, no? Kasi pagkatapos ng ilang buwan, mga araw, nakabalik ako dito sa Alwada. First time nyo lang pala. Okay lang kami magkita ni Jean Waray. Nanood ako sa YouTube nyo kahapon. Ayun.
Ayan si Hi Rochelle. vlog! Welcome to my guys! Ang kukulit nila. Mga waray nun. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout Shoutout vlog! sa mga taga-bubon. Shoutout daw sa taga-bubon. Ano na sila? Mga waray-waray. Taga-Labisares! Allen. Uy, shoutout na si Dexter Calextro from Rosario. Pinagraduate namin. Dexter Calextro, guys. From Rosario. Yeah, shoutout sa kanya. Ano sa Rosario? Yeah, shoutout sa iyo, Haro. Dexter Calextro. Ayan, huwag mong Hi vlog! Welcome to my guys! Ayan guys, pupunta kami sa... Guys! Jollibee! Pupunta kami sa Jollibee. Hi guys! Let's go to Jollibee! Bakit to? Alam mo ini na mask, ate? Oh. Ini na mask. Kung nagsulot ka mask na wala ka paturutot brush, bungaw ka good na yun. Ayan guys! Apre, gan magdali. Ayan guys! Teka lang. Hello guys! Di makahinga, no? Pag nagmask ka na hindi ka pa nagtututbrush, patay ka talaga. Hi guys! Hi Ayan. vlog! Welcome to my guys! Lakad-lakad lang muna. Asan na ba yung Jollibee? Saan yung Jollibee? Napagod. Doon dapat tayo umakyat. Okay lang yan. Naglakad-lakad tayo. Nagulot is the liar of my face. Ako, madaming makakagil dyan. Jogging tayo. Aray! Alam ko na i-title ko nito. Aray! Aray! Huwag kayong tuloy. Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan guys sila oh. Walang mga magawa yan. Wala silang magawa guys. Kaya ayan. Pagtyaga. Wala silang magawa. Ayan si Jen oh. Masyado oh. Si Rochelle. Ayan. Yung mga... Guys, nakikita na namin ang Jollibee. Lilibre kami ni Madam Jean Waray sa Jollibee. Siya nag-yaya. Ayan. Inaya kami ni Jean Waray dito sa Jollibee, Abu Dhabi City. Ayan na, Jen. Thank you so much for the what is this? What you call this? For the Jollibee blowout. Jollibee blowout birthday. Okay. Paano yan? Kung dalawa lang yung lamisa. Ayun. Doon ako. Hiwa-hiwalay tayo. Ayun o. Sakto tatlo. Tigis-tigis na tayo. Social distancing pa rin kami guys. Ginoo mangged. Tinuod na siya. Talaga? Social distancing. Doon kaya tayo ba? Tara doon. Eh, haro, nasa harap natin ang Jollibee. Dito tayo, Rochelle. Ang mga vlogger na mga waray nun. Shoutout sa inyong lahat dyan. Nangunguna pa rin syempre ang ating kaibigan na si... Anong atin natin? Anong hahanin natin? Kahit anong basta Basta't kasama kita. basta nakakaon. Basta't kasama. Sa gutom. Lagi Alisin magtago mo yun. ate. Hindi ka makita ka sa vlog mo. Ayun, saan ka? Asan? Saglit lang. Ayusin pa man natin. Okay, stop. May kutsara ito nila na dyan. Ayusin natin. Ay, mga vlogger. That's it, guys. Nakaiwara ka sa vlog mo ate. Dali lang dito. Kaya na-start ko na ba? Sa'yo. Ha? Duha. Tulo. Di ka? Kay rap gason. Nag-start na tayo. Nakaano ka natin sa ano, mga taga-Labisari. Hello guys! Naalala ko na naman talaga. Nakaiwara ka man dida ate.
Ang ganda. Oo, dapat ikaw. Okay lang pa yan. yung bag. Ay, usog pa natin dito. Yan. Bahala kayo dyan, basta ako pagkain. Para imo nga nga, maimod man, di rin po Yan. kanila. Hello guys. Sige na. Hello guys. Ay, nako guys. Kain tayo guys. Ayan. Ito nilibre kami ni Jinwaray. Jinwaray guys. Nilibre kami guys. Tinawagan lang kami para lang puntahan siya dito. Kasi nga, kung naalala nyo guys, nag-birthday siya nung nakaraang linggo. So ngayon guys, nilibre niya kami. Ginagawa niya. Ayan guys ha. Jinwaray guys, dikita nyo yan. Lalo na yung mga taga nandito ngayon sa Abu Dhabi guys. Lablabin nyo yan, huwag nyo nang pakawalan. Jinwaray. Spicy. Ayan guys, kain muna tayo guys. Guys. Kain muna kami guys. What is this? Coleslaw. Coleslaw. And Okay, tingnan nyo na yung mga ano namin. what is this? Mga Spaghetti. Spaghetti. Ano kasi yung bakit? Ha? Bakit? Bakit this? Ayun guys, Pwede lang let's eat. Karamot na kanda. Abot na ng kain. Ayun guys. Jollibee pa rin. Alam niyo naman, Pinoy, Chicken Joy. Diba guys? Guys. Pagpasensyahan nyo na guys, yung mga kasama ko kasi ano, mga waray-waray pa Ang kami. bangko nga ano din ah. Mga waray-waray, shout out dyan. Ayan, shout out ulit kay ano, kay Nag-vlog lang po. Nag-live po sa kanila ito. sa YouTube. Ayaw kan dita. Wala. Si Jen, may data. Yung vlog mo. Yung ano mo sa live. Yung live mo sa Hindi pwede. Nako. Mag-live ka, mag-shout out ka na kumakain. Oo. Mahirap Jollibee din na yan. lang. Hello guys, first sobo para kay Bipalaboy. Shout out sa'yo, Bipalaboy. Ito na yung pinalipad mo. Sa sunod, di palaboy. Bipalaboy. Taga Waray Liwat ito Di siya. palaboy, dahil sa super chat mo, eto na kami ngayon. Nagja-jollibee na. Ay, may camera pala sa harap ko, ano? Yes. Vlog pala siya. Shout out sa super chatter po natin dyan. Dahil po sa inyo, ito kami ngayon. Kumakain ng Jollibee. Hey, hindi mo ako din siya. Shout out guys. Hello guys. Hello guys. Nga rin ako din siya. Hello guys. Kain tayo guys. Si Rochelle ba katabi ko? OFW vlogger. Ito si Rochelle. Oh. Busy pa. Rochelle, Subscribe niyo ako. subscribe nyo ha, si Rochelle. Guys, si Rochelle, subscribe nyo siya ha. Awa na Bagong kayo vlogger guys. lang po. Vlogger ng Abu Dhabi. Mag-vlog ka na rin. Huwag kang mag-alala, nandito lang kami sa iyong likuran, sa iyong tabi, side by side. Alalayan ka namin. Ah. Itutulak ka namin kung saan ka na pa. Tulak ka namin patang para ano. Yung mga expert na kayo eh. Hi po sa mga taga Dubai dyan, especially my auntie Cherelle Cheryl Dipan. Tobes Prabo, And Andrea Isidro. shout out. Shout out po sa mga taga Dasma dyan. Dito na kayo, magkasama na kami ng vlogger nyo. Oh. Ang pinakasikat na vlogger po sa Hoy, huwag kayo maniwala Abu dyan. Dhabi. Kumakain po kami ng Jollibee ngayon. Shout out sa'yo, Ria ha. Ria. Dalawa na anak ko, Ria. Magdadalawa ko. Uy, shout out ko pala si, si Aileen. Aileen. Number 2. Si Aileen Kerubines. Aileen. Kumusta ka na dyan? Mayaman na. Oo nga, shout out sa'yo. Junior Iyog. Mayaman na rin. Mayaman na din. Grabe ito sa mga kayamanan. Saka sa talaga sa 5K. Correct. Stop natin. Hmm? Stop na. May trabaho man siya. Okay man. Trabaho ko rin. Ay, nag-live kang bila. IOFW vlogger from Canada. Ito po ang aming kaibigan. Rochelle. Single. Single. Single but double. Single but double. No, single but not available. Tapos bago kung magkita kami boss niya sa Jembo. Kaya wala ganang oras. Baka alas 10. Kaso pag uwi ko mamaya, magagawa akong pizza sa ano.
Ayan guys, natapos na yung araw namin ngayon. It's been a long So, maghihiwa-hiwalay na kami. January Bye guys. and Bye. Rochelle. This is Bye-bye. Rochelle signing out.